Good day everyone! So for today's video ay tatalakay natin kung ano ba talaga ang mga dapat gawin kung ikaw ay isang first time Beagle owner. Ako mismo ay isang first time Beagle owner. So nung unang dumating sa amin si Baby Beagle ay hindi ko pa talaga alam kung ano yung mga dapat ihanda. So along the 11 months, 11 months na yung Beagle ko ngayon, so marami na akong natutunan isishare ko yon sa inyo para makasave na rin kayo ng money, tsaka effort, at ma-insure na rin ang kanyang kalusugan. So, tip number one na ibibigay ko po sa inyo, kung sakaling nakuha ninyo ang inyong baby beagle below 6 months, ay kailangan muna ninyong kumplituhin ang kanyang vaccine at hintayin na mag 6 months po siya bago nyo hayaan siyang maglaro sa labas. Bawal po talaga na ilaro siya sa labas na hindi pa complete ang kanyang vaccine para maiwasan ang mga bacterial infection, parasites at lalong-lalo na yung parvo. Kadalasan kasi na-excite tayo na isasama na natin sila sa labas, ilalakad, hayaang maglaro, bawal po talaga 'yon kasi magkakasakit ang bigol natin kung hindi pa talaga kumpleto ang kanyang vaccine. At kapag nagkasakit sila, naku, ang laki ng gagastusin natin sa vet. So, kailangang iwasan po talaga natin. Golden rule talaga yon Kailangan kumplituhin ang vaccines at hintayin na 6 months na yung beagle bago siya ilabas ng bahay. So, for tip number two, depende po yan sa inyo kung gusto niyong pakawalan lang si baby beagle sa bahay or magkakaroon siya ng barriers at cage So ngayon naman, kung gustuhin ninyong magkaroon siya ng cage at barrier, naku, bumili na talaga kayo ng malaking cage na yung magagamit niya hanggang sa paglaki niya. Kasi kapag barriers lang ang gagamitin natin, yung maliliit na black, tapos parang playpen, naku, isang araw lang tumakas na yung beagle ko. So kailangan talaga good quality cage na magagamit na niya hanggang sa paglaki niya. Dahil kung hindi, mapapabili at mapapabili talaga tayo ng cage. So palaki ng palaki yung cage na bibilhin natin. Bumili na lang tayo agad ng malaki para kahit malaki na yung beagle natin, o oh, pag magagamit na niya So save na tayo sa money, di ba? So tip number three, alam natin mga mami, pag magkaroon tayo ng cute na beagle, di ba? Ang sarap-sarap bilhan ng clothes, o di ba? So yung nangyari sa akin, binibilhan ko siya ng small clothes, tapos maraming small clothes. Nako, ang dali pala niyang lumaki. Next week, hindi nakasya yung small clothes. So dapat, kung gusto nating medyo fashionista yung beagle natin, bilhan na natin sila ng mga larger clothes na magagamit nila kapag in case um, mag-bigger na yung size nila. Kasi yung beagle, ang bilis talagang lumaki. Nagulat ako, marami po siyang clothes na hindi nasuot kasi biglang lumaki yung beagle ko, hindi nakasya yung small clothes. So kung gusto ninyong fashionista yung beagle nyo, maraming clothes, umili na kayo ng larger na size para sa kanya, para magagamit niya hanggang sa paglaki niya. So save na kayo ng money. So for tip number four, kung bibili tayo ng food container nila, kailangan bumili na tayo yung mga matitibay na good quality. Huwag tayong bumili na yung mga plastic na mga slow feeder na maninipis. Naku, ngangat-ngatin talaga nila yan. So, kailangan, diretso na tayo sa mga good quality, yung mga stainless, o di kaya yung mga porcelain feeder. Ganun na yung bibilhin natin sa kanila para durable at magtatagal. Tip number five is beagle-proof your home. So, normally, ang beagle natin, mahilig magat-ngat. Super hyper talaga yan. Lahat curious sila, lahat ng nakikita nila, ngat-ngat agad. So for safety, kailangan iangat ninyo lahat ng slippers, lahat ng pwede niyang kagatin, sapatos, charger, wires, yung mga poisonous chemicals natin, yung mga bleach, kailangan na natin iangat. Tapos yung bahay, yung part ng bahay na ayaw ninyo na ma-access niya o gamitan na niya niyo ng barriers at itagon niya rin sa cabinet lahat ng bagay na ayaw ninyong masira nila. Kasi kung meron man silang masisira, hindi po nila yun kasalanan. Kasalanan po natin yun kasi hindi natin tinago. Tip number six, kadalasan po sa mga beagle ay mga kain taigang, di ba? So yung naging training ko sa papi na beagle ko, pag nagtatain na siya, nililinis ko talaga agad. Parang sinasanay ko siya na yung place niya is malinis. So ngayon, malaki na siya, kapag nagtatais siya, iniiwasan talaga niya, ayaw niya, parang steady lang siya pag nagtatais siya, hindi hindi niya inaapakan. So ganun yung naging training ko sa kanya. Pag tumais si Bigol, linis agad. Kapag umihi, linis din agad. So for tip number seven, kung bibili tayo ng kanilang mga feeder bowl, dapat piliin na natin yung matitibay. Yung stainless o di kaya yung porcelain. Huwag tayong bumili ng maninipis na plastic kasi pag nabuboard yung si Beagle, kakagatin talaga niyan, masisira lang yan at saka bibili tayo ulit. So, di ba? Iwasan nating bibili tayo ng paulit-ulit na mga same na gamit nila. So, diretso talaga tayo sa good quality at durable. Yun po yung piliin natin. Ganun din po sa pagbili ng toys. Huwag tayong pumili ng mga toys na yung parang maninipis lang na plastic pumili talaga tayo ng mga makakapal na alam nating magtatagal kasi ang bigal yung mga laruan yan one day lang yan bibigyan nyo ng mga uh, simpleng toys maninipis na plastic at the end of the day wala na sira na so bibili na naman tayo ulit so kailangan uh, masusi tayo sa pagbibigay ng toys nila last tip Siguraduhin natin ang kalusugan ng ating beagle. So first of all, kailangan updated at kailangan kumpleto yung vaccines nila, kagaya ng na-mention ko kanina. Pangalawa, kailangan meron din silang mga vitamins kasi prevention is better than cure pag nagkakasakit sila. Naku, masakit din sa bulsa. Tapos tayo, mag-aalala din tayo sa kanila, di ba? At para ma-ensure ang kanilang kalusugan, kailangan din malinis ang paligid nila. Kahit nasa loob lang sila ng bahay, Siguraduhin nating malinis ito at safety para sa kanila. Ang um, kailangan nating i-keep yung mga maliliit na bagay na nakakalat kasi kakagatin nila o yung mas malala dyan, baka malulok nila. Si so yung beagle namin talagang mahilig siyang magpunta sa mga corners tapos pagbalik niyan may kagat ng thumbtacks, may kagat ng blade, may kagat ng bubog. Naku! mahihirapan ka talagang kunin yan sa bibig nila. So make sure na walang mga ganyan sa loob ng bahay para hindi po sila maharm o ma-injured o makakain ng mga unsafe na mga objects. Another health tip po para sa ating mga beagle ay kailangan po nating i-check ang kanilang gums. Tignan natin kung hindi ba maputla. Kailangan yung normal color niya is parang reddish pink lang kapag naging maputla yan o naging maputi na yung kulay diretso talaga yan sa vet it's a really bad sign ibig sabihin nun may problema po talaga sa health ang ating beagle kailangan din natin i-check ang kanilang skin at ang kanilang fur kung wala ba silang mga food allergies wala bang mga rashes hindi ba sila nagkakaroon ng mga katikati -kati. so kailangan natin yang i-check every now and then at yung pinakamahalaga, kailangan po talaga nilang magkaroon ng tick prevention. Kailangan po silang uminom ng tick prevention kasi yung tick-borne infection naku malalang sakit 'yan para sa ating mga bigol. So, always visit the vet regularly, update vaccines, at saka lahat ng prevention kailangan bigay natin sa ating bigol para always healthy and safe ang ating mga baby bigol. So that's all for today's video. Sana'y matutunan kayo. Sana may na-share akong magagamit ninyo in the future. At sana natulungan ko rin kayong makasave ng money at effort sa pag-alaga ng ating malilikot at cute na beagle. Maraming salamat po. See you next video.